Foodie B! Today, kakain po tayo ng inihaw na tilapia. Meron po tayong piniritong talong, itlog na maalat, talbos ng kamote, okra, ampalaya, inihaw na talong. Ay, sarap. At saka meron din po tayong ensaladang mangga na may kamatis at bagoong. Tsaka pinya po. Pinya. Rice. Bago po tayo kumain, may nagpapa-shoutout kay Kim Giking, Kim Giking. Hi! Omar K. Di Marukot, Omar K. Di Marukot po. Hello! Ngob Rong Kilyu, Ngob Rong Kilyu. Hi! Dave Miranda, Dave Miranda. Hello po! Dennis Miranda, Dennis Miranda. Hello po! Maan Kapuno, Maan Kapuno Direct. May bago silang baby girl. Ay, Baby boy yata yun. Congratulations. Congratulations, Maan. Salamat sa panonood. Salamat. Kain na po tayo. Gutom na ako eh. Ito, tingnan mo yung tilapia. Laki. Yan, lalaki oh. Fresh to, fresh. Lalaki guys. Tingnan nyo oh. Kabibili lang namin kanina. Oo, laki. Lagay natin ito. Sarap. Kain na tayo. Tsaka ensaladang mga. Tapi na. Gusto ko pag diba ganun? Ang ng mangga, sarap ng amoy niya. Amoy lang. Sarap. Kamatis. Kain po. Guys, kain tayo. Sarap. Sarap. Kakain tayo ng okra. Hindi ko gumawa ng toyo ng chip. Mayroon na tayong bagoong. Mangga guys. Tsaka talong. Gusto ko talaga yung talong. Ay okra. Kala ko talong. Guys, pumunta kami dun sa ngayon, sa palengke. Wala na masyadong alcohol. Tsaka face mask. Sa lahat po ng kababayan natin, wag po muna tayo magpanik. Kasi po, tulad namin, di kami po nakabili ng face mask tsaka alcohol. Kasi po, wala na sila. Kaya nagpapanik kasi sila. Oo. Tapos, nakita namin sa online, guys, yan. Ang dami pero triple yung nila, yung bayad. Oo nga. Diba? Oo nga. Tsaka alam niyo, tsaka sa mga grocery, lahat ng mga grocery din wala na din mga delata, ganun. Oo nga. Sana, mga kababayan, wag po tayo magpanik. Magdasal na lang. Magdasal muna tayo, tsaka yung kailangan natin malinis yung ating mga katawan. Maghugas ng kamay. Opo. Tapos yung ating kapaligiran yan. Tama. Itlog na maalat. Dadasal lang tayo, maalis din yung na yan. Coronavirus na yan. Kapag nakita ko yan guys, maano sa akin yung coronavirus na yan. Gagawin mo. Dadali ko sa ibang bansa ulit. Doon nagsimula. Saan? Sa China, no? Sa China. Try mo yung kamatis tapos yung yung itlog na maalat. Sarap. Tikman natin yung itlog na maalat. Sabi ni Duterte,
Hindi pa daw na, yung iba dyan, hindi pa natin napuntahan yung ating bahay. Kaya ako mamaya guys, pagkatapos kong kumain, pupunta ako sa ilalim ng mesa namin. Doon pa, yun pa yung hindi ko napuntahan. Ilalim ng mesa. Yan. Yung lalim ng kama namin. Seryoso pa naman ako sa'yo. Kala ko saan ka pupunta. Kasi sabi ni Duterte, wag muna tayo lalabas-labas. Wag muna tayo makiabilo sa maraming tao. Baka di mo alam. Tsaka hindi lang yun. Dapat maglinis din sa bahay. Mag-disinfect po kayo ng Clorox. Oo nga. Tapos lagyan ng mga sabon, powder, gano'n. Linisin lang natin yung bahay natin. Tabuyan natin yung virus. Talbos ng kamote. Nakapunta kami kasi sa kanina guys. Sa grocery. Sa grocery. Wala na Ito po, talbos ng, itlog na maalat, tsaka kamatis. Sarap. Okra. Palaya guys, Sarap. Hindi siya mapait. Hindi kasi siya bitter, kaya hindi siya mapait. Diba? Bakit ikaw nagpapanig ka pa sa coronavirus? Hindi. Hindi ako nagpapanik sa coronavirus. Hinihintay ko nga siya dumating dito yan. Kumanda siya sa akin. Ang gagawin mo. Kasi niya ngayon, napakasikat niya ngayon. Ang daming taong walang trabaho ngayon, guys. Alam niyo yon. Tsaka wala nang pasok, di ba? Simula Monday. Dahil sa coronavirus. Wala nang pasok. Tsaka tama lang yun, di ba? Sikat ngayon sa yan. Sa balita, sa Facebook. Coronavirus Oo, na yan. nai-stress na ako sa coronavirus na yun. Sa mga kababayan natin sa ibang bansa, guys. Mag-iingat lang po kayo. Kailangan lagi kayong maghugas ng kamay, mag-alcohol, at maligo. Kailangan malinis yung nyo, katawan. Tulad ng kasama ko. Paano ako? Tignan nyo lang yung damit niya, Para siyang siya. Ano? Puting damit. Diba? Alam nyo ba yung ibig sabihin ng puting damit? Ano? Alam mo ba yan? Malinis. Diba? Yung itim. Ano? Sawi. Sawi sa pag-ibig. Charot lang. Pwede sawi ka? Hindi naman. Hindi naman. Hindi ko na hinihintay yun. Tsaka wala ka pang boyfriend, di ba?
Guys, since birth, I'm single. Naghihintay lang siya ng tamang panahon. Mm-mm. Ang sarap ng bagoong. Kay ano po sa nagluto nito, salamat Ate Datda. Datda Dimla po, salamat sa iyong masarap na pagkain ngayon. Palitan natin. Dandahan ka, baka matamig. Mabubusog tayo ngayon. Bakit? Kay Coach, sorry. Sorry po, Coach. Bakit? Kasi marami yung kinain namin ngayon. Meron namang gulay, Coach. Hindi naman puro kanin yung kinakain namin. Pero maubos namin yung kanin, Coach. Kasi gutom ako nga. Gutom kami. Magmula Lunes, hindi na kami kakain hanggang Biyernes. Ano kakainin mo? Ha? Ano kakainin mo? Wala, magtutunga na lang. Kasi sabi ni Coach, gusto niya yung umayat tayo, di ba? Ikaw lang. Kaya ko lang ba? Gusto niya lumit yung tiyan mo. Paano lilito? May laman. Buntis ka? Oo, buntis ako. Hindi lang alam ng mga parents ko. Pero, Ano ama? yung ama po, yung kapre sa akin. Sabi na lola ko, magiging ano daw ako, madre. Gusto na lola ko, madre daw ako. Bakit? Ha? Bakit daw? Kasi daw kapag daw ako nakipag asawa, kakalat daw lang lahi namin. Lahi namin. Kumain ka ng ensalada tapos lagyan mo yung itlog na maalat. Ang sarap. Tama. Ay, gusto ko, pinapapak ko lang yan. Parang ano lang yan, yung pangmatamis. Ayan yung pinagmamatamis ko. Yung itlog na maalat. Maalat nga eh. Ay, gusto ko yung matamis. Kaya nga maalat, di ba? Sarap. Guys, tingnan yung talong, oh. Napakalaki. Anong meron sa talong? Alam mo yung talong. Alam mo yung pamagat nito. Ano? Galing sa ibang bansa to, guys, sa yung talong. Tingnan nyo naman, napakalaki. Diba? Yung sa ibang bansa, malalaking talong doon. Tingnan nyo naman, guys. So, dito sa Pilipinas, maliit lang. Gusto ko to. Nakakita ka na ba ng talong? Ito. Yung ko guys, sa gym namin, kakabike namin, lumiliit si Junjun. Ang hirap, guys. Grabe. Rated PG yun Hindi naman alam nila Junjun yun. Hindi ba, guys? Junjun. Alam mo yun sa Wanda Base, si Junjun? Sabi nga ni Roda, ano ba ang pangalan yun? Si Roderick Paulate ba yun? Idol mo, di ba? Tsaka si Vilma Santos. Opo. Nasaan si Junjun? Kailangan may cook tayo, no? Oo, masarap kumain pag may coke. Nagpa-cook si Mayora kasi naka-white yung damit niya. Magsisimba kayo mamaya, guys. Na? Magsisimba ka mamaya. Wala daw mas eh. Ang laki ng tilapia. Oh. Sa Guagua wala, ma'am. Sa Guagua.
Bakit? Wala mang mas kanina. Ba't alam mo? Kasi sabi ng ano na kanina. Dito sa Pampanga guys, ingat-ingat po tayo kasi meron na pong COVID. Ano yon? COVID. COVID dito sa ano, Pampanga. Ingat-ingat po tayo, taga Pampanga. Doon lang sa Pampanga lang. Sa buong bansa. Pag-iingat po kayo ha. Oo. Samahan na din po ng dasal. Kailangan natin maglinis na ano. Sarap. Nakalimutan niyo yung toyo man sila. Ha? Toyo man sila. Hindi, meron na tayong ano. Meron na tayong ganito. Sarap kaya. Mahilig po kasi siya sa ano, sa toyo. Kasi may toyo. Mm-mm. Kung sino pong gusto mag-order ng ano, tagilo, buro, buro. Buro ng isda. Buro po ng isda. Mag-ano lang po kayo sa aming YouTube channel. Mag-message lang po kayo, guys. Kasi po nag-aano din po kami ng ano, buro ng isda. Nagtitinda din po kami. Gumagawa. Gumagawa siya. Hindi ako. Si tatay. Ay, si tatay pala. Talong. Ito yung taga Pilipinas. Ito yung taga ibang bansa. Oh. Di ba? Wala akong masabi. Bakit? Kasi yung mga tao doon matataas. O dito sa Pilipinas, ito meron din naman mataas, meron din naman maliit. Gusto ko ang palaya. Yung tayo ng ampalaya. Buti pa yung ampalaya. Matamis. Titikman natin tong ano, pinya. Pasim yung binili natin. Hindi masyado matamis ngayon, guys. Yung isang araw matamis. Ngayon, medyo maasim-asim. Pero masarap. Ito yung gamot sa gamot sa pilik mata. Hindi ko alam kung saan gamot to. Cholesterol. Basta doon na yon. Doon mapupunta yon. Tingnan niyo, tumutulog pa. Ba't di mo mabitin? Busog ka na, no? Kasi ngongo ako. Ngongo ako, guys.
Tignan nyo na guys, naubos namin yung pagkain namin. Di pa? Marami pa yan, oh. Dalawa pa yung isda mo. Yan. Itong tilapia na yan, mamayang gabi yan. Tinilak talaga yan kasi iinom ako. Kasi dahil sa coronavirus na yan, Na-stress ka? na-stress ako. Iinom ako ng gabi mamaya. Hindi ka makatulog. Hindi ako makatulog guys, alam nyo ba yon? Dahil sa coronavirus na yan. Iniisip mo yung coronavirus. Paano kaya maging sikat? Ano? Ay, ganyan. Nahulog guys. Buhay pa yung ano. Dahil sa coronavirus, buhay pa yung pinya. Yan tulad ng coronavirus, sikat. Buong mundo. Hindi. Kapag ako naging sikat. Kapag tayo naging sikat, gusto ko maging presidente ng Pilipinas. Para lahat ng babae, nasa nandun kayo sa isla. Tapos, ako na lang mag-isa magmukbang nun. Siyempre, wala nang babae dito sa Pilipinas nun. Sa mga LGBT, ayan, ikakalat ko kayo. Parang virus lang tayo. Parang virus lang tayo. Alam nyo naman, yung mga lalaki nun, nasa natin. Nasa tabi-tabi lang natin yan. Tingnan ko, nabulunan ako sa'yo. Kapag ganun, wala nang boboto sa akin. Diba? Mga LGBT lang yung boboto sa akin nun. Sarap talaga ng pinya. Pero pa maasim. Yung isa maasim. Bakit ganon? Hindi parehas naman silang pinya. Bakit di magkatugma? Hindi. Tikman ko nga akong maasim. O hindi lang ako talaga nag-toothbrush. Joke lang, nag-toothbrush ako guys. Maasim na eh. Matamis naman ah. Yung kanina, yung bata. Yung bata, yung natikman ko maasim. Hindi naligo. Pamatanda na guys. Ay, maalat. Oo. Kapag matanda, maalat. Kapag bata, maasim. Ayan guys. Pag pag pogi. Ay! Yummy. Oo. Kapag tumitirik yung mata ko kasi pogi. Kapag tsaka. Maasim din. Hi guys, nabusog na naman kami ngayong araw na to. Sarap. Ang sarap ng aming pagkain. Sarap, sarap, sarap. Maraming Salamat po guys sa don't forget to like, share, and comment. Bye-bye. Bye-bye.